Hi guys! Welcome to my vlog! Andito ang pinsan ko, si Kyra. Andito naman ang kapatid ni Kitlin, si Elaine. Elaine! Hindi lang yun namamansin. Si Elaine. Daya pirang kumayari kita. Ngayon, nag-alis kami ng bahay-bahay. Nag-ayos ko ng mga bahay namin gamit sa pen. Ganitong sa pen. Yan. Materialis namin to. Yan sila. Kita niyo ba sila? Hindi. Yeah. Tingnan niyo sila. Dinadat. Yapiran na. guys! Sila. Hello guys! Dito sila. Yapiran ko. Tinatapiran na. Ano ba yun? At ito si Kipot. Tumago. Tumakbo si Kipot. Tumakbo. Natakot. At ito sila. Tingnan nyo lang muna. Hello guys! At sige po. Yun, tumago. Tumago, sige po. Tumago. Hindi pa kami makayos ng bahay-bahay dahil ang hirap. Dahil ang materialis na to ay matikun. Matikun to materialis dito. Oh, hi guys! Hi guys! Ay, dito si Kyra. At ito sila. Ay, sorry guys, nagkamali kami. Ito sa aming video. Sila at si Elena. Hi, video. Kitang tanong. Bye guys! Bye ka dyan. Hindi pa tayo mag-start ng video. At ito sila Kipo. At ito si Papa. Hello guys! Pwede ka ng hello. At ito sabi niya. Sabi ko ni maway ko na pag kiwit-kiwit camera ko yung pag-ibay. Sugat natin. Hey guys! Ito ang president. Dito lang. President Shishi! I'm sorry guys! Kumalik ako eh. Itong bilog ako. Tigil pa ako.